Ako ang isa ko, namin nagsipuyo ako walang iyan. Ako ang nagsipuyo ito, ano ka nabili mo ito. Kaya natin ko yan, di ko rin ba ako, magbalik ko yung isa amigo na mga kaibigan. Ako ang may nagsipuyo ito. Ito mo kung gusto yun mo. Ito yung po pero nalala ko ng upat lima oras dahil pwede kang buwang, ikang batuan naman Carmen, batuan damo nga rin kang Balilian pag-abot sentros Balilian ay cruising na napadong si Katuna pag-abot doon na sentro sa merkado napadong si Katuna pero ladyo naman ako dito ka Balilian pag-abot doon sa sentros Balilian dahil pa doon Corelia pwede mag-protest dito. Mana mga lait sa taglaran diretso na lang. Ako mga rastawa din ko wag Corelia delikado. Gamay mo protest ko. Daghang sakyan ba? Sa lubungan protest. Protest kaya ka ko sana. Kuya. Protest sa lera. Gamay na kay gamay na diferensya. Ako dito sa risko gamay ka sana sa lubungan. Ako protest mo kung mo bisa pa. Bitaw ko Korea. Dan pas ang gusto Katolikanan no. Ikanan ka? Di. Natunggi ang gusto sa taglaran. Di ako. Ilang pas ang gusto Katolikanan. Dito kos Korea na to. Di Korea. Ako nila. Pero doon na. Korea niya kami na. Protest nila balik ka na. Text. Sa Katuna. Wa naman ko dito mo dito sa. Wala sa si Katuna. Ito sa chief. Lagi wala sa si Katuna sa do. Dapat nila po Lagi balilian yan po. Pero ako protest ako na agi kanya no bisa pa manas aro dili. Okay yung kalsada. Nakuman no, luwaban. Kaya halos sa kasimana man madung ko sa bilaran kaya kuyugon ko ng angkol man dito na kuno gaano ko dito. Pila difference ang kilometro sa. Damay na ayo meron man dos uno kapin. Uno right, ano na kapin ang ground. Kasi ticket ko pa safety pa. Kapulo ko kan. Damay man sa mga agin. Mungkin sudah kali bang mesti pas kita sa Balilian Sentro, kita sa paglapas ng mga waray tengah dulu tu nama cruising Korea. Asa pa? Sudah. Protest na. Dili Sudah. Paglapas ito, ka. Nama highway tu na ka, sika rin. Bawa ka rin. Pato ka, remote ka. Bawa ka. Mangga. Lapas, mangga. Nabilangan ng mangga. Ito na. Safety kanya. Yung katong nagdahil sa ribo naman ito. Naana namang bugay. Kaya nagdabo ito na napagpila ka oras. Anak sila ng layo. Mga 5 ka oras ito na ulit ito. Asa na? Dobi ka busa. Siguro katama sa kaupan. Suya ka busa. Kaya magpasigil mo ng uno. Nakambukan. Nakaagi dahil 9 hours magmotor lagi Kaya na mo. Ano ba sa iyo? Magalis ka na. Mga pagikan. Nag-agi pa sila para hindi na mo dahil sa una na 9 hours pa. Sila magulong-gulong. Ako diretso na ko. Kasi makita kasi. Ano na sa taas na. Anong mag-buwan mo? Okay, direct. Mawagod akong bingon sa ila. Bago ka mong palit o motor, pakalang ka kung kaon ng buwan. Kung hilit ka lang bahay, wala naman mo sa table ba ka mag-drive. Kaya yung ganun mo, hindi mo rin kasabihin na, karang pastar, di ka yung dawa sa buwan. Ayun, pag lumong drive, kung may kasagaran reklamuhan sa driver, kung may kasagaran, pwede rin, sakit na dali sa hawak. Yung motor, hindi mo rin kurang daan pag pumapalit ko na. Asa ka komportable, di ba? Wala yung maglahi. Wala ko lang pa. Ano mga doktor dami? Ako ba, nakakamu ko ang Sayang mo, sorang balik dyan. Kasi yung palit dito, ibalik yan mo ha? Ibalik dyan pa. Anong teori ha, daghanak kang Panginoon matulog pag sure to yung kape. Balik yan mo. Wah, mabuday. Kung na pulis pa ng kanilang tunang nulog. Ano ito iga na... Bukay ra ng... Ang model man, model.
Ligtas na, sa kuwan. 2017 na naging kuwan. O ako'y Kung sa mga papel, pinsalanan din. Kasi Kung mga 2016 dahil na akin. Sumakat. eh, Wali kulit ko. Ano na lang na. mga presyo-presyo baka tayo, katong mga daan, guys, hindi ka na presyo. Dito. Na may depreciate, na mag-depreciate ng presyo. Oo, kung hindi na naka, dahil isang wala mo gamit-gamit, kaya huwag mong kaila sa imuha ang kuwan, di ba? Mo na Dili nakalain mo na. na ako sa tapo. Pero bisa pagtaraw ng mga di pupudaan sa ng Oo, dili. Johan. Nanapalit nila. Si Tanda. Kag. Ay, bago nila pre. Bono nila sa pre. Ah, murag kami, babaw. Ah, bubo. Walas ka Romeo. Bunti kami. Pero taas naman. Dili na katulong na lagi. Kaya kung gano'n ba, decision pa ka itong di pagkuhan, hindi mo palit namin. Kaya mo palit. Ilang ni Malit sa using Kaya may nga nagkaroon na kami. Kaya kung bungo ay lang ipalit. May nakatisting mo Nahutan ako. Double tire ka. Pero nung ka, siguro mo drive. Pakato pa na akin. Sa itsura po nila, dado. Wala yun. Mga ganit. Kaya nga mura pagbago, pero daan na. Ako sa 60 ba? Basta si kanan ka. Pero may tao dili ado. Daga na kayo ng diferensya. Ilang pinapantay. Di Sa siya pagkain pagkakita. sa una, lagi mo naman na. Para ni mo ito Mabel niya na? Hindi sa lang na Ano ka ka? Ako ako tama ko dai. Tapos na anak ko sa sabi. Wala. Wala orang ko to. Sa motor. Di ko si branded yung motor. Pero rangay. Saya ngara. Ha? Taka betul jaga sa mana ka oi. Mamutan na rin mo sa mga banbangan nga. Basi wala kayo kabaan ito sa garila. Kita na daw? Oo, madali magkinog na. Kita mag-join daw na. Lagi na. Lalu man kasi daw sa Ang mga mga ko kita may kulay. Berkuali mo pala. Diskarte ba? Kung hindi kayo kabalo mo drive. Hindi mo drive to one. Man, nahuna sa inyo, hindi na gamit ang multika. Tapos susunod na magsipit pa na ang motor. Oo, mo yung Asa ta kita? Asa ta kita? O sa kanya, ano siya nagunahuna ang mga ganun nila. Pero ayahay, ganito yan. Ay, sa pag-branded ng motor. Nag-branded kayo mo makwanta. Yung assassin din. Gamit, Gina ginagawa. siya kay. Dali man yung motor na. Negosyante. Buwan pa, Rosie pa din mo. Rosie pa din. Yan ang nang negosyante. Oo. Sakto, oo, ta. Oo, Sila ni pulihan na pulisa. Ay, dapat tikam na pulihan sa motor. Mas lami pa sa tikam din na pulihan. Magkatid tayo bubugo. Naman na, Ron, sa motor yung ano ng kina, ha? Takot Ya? Di kaya, branded nga. Mazda. Murag, Mazda na. hindi masda. Basta kayo na. Taas-taas kayo sa kuhan. Taas-taas sa multikam. Mas power sa multikam. Sa purma. Sa maroitik sa purma. Iba sila na balik Sa purma. Kung saan na nakuha, pasang purma. Tingnan yung... Ano mas kapag ang mga sundang na Hindi marang ilang Taas-taas mo lawas. asa na natin yung gathering? Nalalakas ito. negosyante sila pa. Karang tak, di ko na kapal. Unahan sila. Dapat kayo gado. Mo. Tingnan mo, ito dito ni. Ako ko. Kaso na sa isang motor mo. Di. Kuan. Vista. Wala ka nang nadaan sa mga ba. Kato sunod. Tu ada speaker sini lah. Nanti ada satu. Santai. Ano ba madumul pagi mo di gawas makasada.
Wa mas kasada magtunog, gawas ang mas kasada nagtunog. Nalagi sa ano, sa dalawang Wala, bisa na yun. bro, kasak dyan sa mga ojit. Yes, mo gamay. Di sini kita pa. Isa mo pa rin. Sorry. Ngayon ko sa kailangan mo putang sabi professional, ojit na! Tanawa, na ojit sila. Kaya sa dili professional. Mas Di ako parte mo yan. di mo niya ngayon ipanghambog na professional siya. Di na may kuwan. Sa brand ko Depende na. na. Depende na sa pagkuhan pas tao. Oo. Kung kamo po sa sabot pas tao nga eh. Madali kung din ko niya ni. Portahan siya mo. Pupunta na kailangan kasi. Kuan. Dali doon. Wala, wala sa puna. Anong dali ba doon? Dali na kasabot. Yan na. Kaya mo mo bisa. Ang pagdoon ng tao, dili kita dapat mo doon. Awa ng ako hada ng masawayan ng kapitan na sa mga. Di na magkakinahanglan mo doon siya. Sa pamagay mo doon sa inyo. Mamayo mo ng kapitan na. Depende lagi sa tao. Oo, naman sama. Ines? Ines. Yan, ay ka. Di, grabe. Munay manong. Grabe. Mawir. Mamupon sa mga. Pilit po sa disiplina ni Dili pa Ines. mo doon sa tao siya. Manigarilyo na kuan. Di, basta-basta oy. Kamu, manigarilyo po sa. Kaya sa ang motor na na. Balaod. Oh, balaod. Diyan na yun. Nasa normal hotel kaya ang sistema. Ay, kabiliban. Mawir ko doon. Kabalikan na Sobrang sobrang. kainis. Para lahat na sobrang. Pangikot mo pang hugas Ay, mo ang nagulpas na kinabuhi sa lantaw. Barako. Naman sila, ano, sa kultaw nga. Minsan yung ito. Naman siya sa una magtutumuto. Ako na kinabuhi, sobrang ano mo. Gawa ka na. Gawa sa. Lami ang isang pagkakaroon na sobrang naman ay part ko sa sobrang nila. Kaya ibisan man ang mga dapiton sa Alex, oh say, Pero dili maputanan. Bilin lang po si Jang. Pero para sa kuha, bisa pag nasa sobrang gamay, mas daghan man siya pabuhat kaysa ng mga. Oo, I know. ako lagi. Siya dapat yun. Sila lagi gapon. Majority na pero ang ato ba, hindi pa sobrang. Di na. Masakit Di na. na sobrang Ang personal na problema, di na kami ginabot. Gawas naman na si mong kwan. Bisa pa, mahimo pa ka presidente. Gawas ka na. Di na naman ang kilapod na. Gawa ko mga dugi na advice. Oo. Mura. Basta nga nang. Sabi sa kapitan, kung kaang talas insurance kung tayo po, abot yan sa insurance. Pwede nga Kasi, sa likod nila. anniversary lagi nila. Wala nila. Murag natin birthday na Nino. Niya. Ni Juan. Anniversary to namo. Birthday ni mo. Birthday ni mo. Birthday Ito, kung ano Oh. sa Kung tayo imo ba? Birthday ni mo. Kaya ikaw rin ang kitantahan. Asi kapitan dito sa oh dito sa tangki sa Birthday ni mo. Ako kaya lang po dito kapitan. Ano ka kaya ni guys? Kami rin ang sila. Kita to na ako. Kaya dito Felix. Ako pa. Ato ka na na. Ako bisa din. Ako mula sa kupitan. Kupitan. Ah. Ere kupitan na. Di ko kupitan. Kasi na mo pitigas. Maato sa programa. Dilid ko. Dalay sa nga. Karena ko gabuning. Nakialam sa schedule buning. Okay, raket. Parente mo siya. Kung dito parente, nansulto ko sila to. Nga, nangapit si Buning, natong tote. Okay na to. Kaya parente mo si Buning. Kung dito parente ang pangutanong, ano mo nakialam sa siya. Pagkabit ko sa ba? Makialam sa siya. Di naman na auto mo na si mong trabaho. Di ko kupitan. Kupitan ako. Ano lagi mga bit ko man? Ate, di man naman. Oo, hindi na makaya yan. Di mo ano? Wala din na itong lahi na inana. Kaya wala na sila wala na sila Ano dyan mo kasunod sa yapak sa mga tao yan? Wala ko sa. Ano meron na? Kaya utang Kaya kang tunog, paano mo kayo tunog? Ano ba? Kaliwat man. di mo, di ko man kung kaliwat ta. Di mo kayo di ka balong ng budget. Di mo kayo di ka balong ng budget. Mayroon ka kaliwat. Ano, musunod bang kalamaot mo? Di ba? Nanaman tayo utok. Nagsabi. Ato sunda. Ato pa di idolize. Hindi mo di matulog.
Di ba mahilig mo yung body? Kaya yan. Ang body, hindi mo doon, no? Ubihan man pa exempted nga no, ang budget mo daw. Ubihan man. Exempted, no? Na-exemption. Wala. Di ba, no? Numi? Kasi pa. Nakarelate ka lang. Pagkakabahan na ng Numi. Kaya kaya nito ka naman ng Oo, tagayin nga naman. Manito ka gati. Unahin mo. Tidak, Ron. Inom ka ba yun? Ibalik tagbilaran. Mas maganda ang tagpukay sa... Agad siya man Ibalik tagbilaran natin. manang. Ayan, hinahin na ito. Hindi ba kayo? Para ko na ito, no? Yes. Naon ba? Ay, magpasakot. Naon sa... Hindi ako. Ikaw, ginanaw nga. Di lagi ni ako. Kumot man yan. Bisa pang... Nung ako, nagpapalipon ko, bisa pang klaro na ganyan. Naging bisa, di ko butukan, bahala ko dugay. Kaya dura mo nung sa pagbalik-balik, kung butukan ka. Ayaw dudugan. Bahala mo na nasa... Nakasa na mga, inubus-busan na lang, kaisa na lang. Mga jumbo ka no? Kaya kung sa palaod pa, dili madamang ka mag-guilty o Diba, tinuro, bidawa? Kung sa kaso, dapat ka makakuha. Kung kuhan ka mo, tugaan na ka. Ayaw, tugaan. Limod sa tanang limod. Pusta nakasaan na lang ka. Lubos na po ka. Oo, diba? Mga pulis ka rin mo na makasama ko ito. Dito ka man, bisa saan? Bisa bang ron? Bisa mo, ayaw. Pero sa budget, kaya nalisod ba po na ron? Ben, normal na ba sa katwa? Ay, mukha na lang, buta sa nauna. Ayaw na lang sa ba? Arang sukuwang mo. Di na mo sabon man. Di na mo sabon. Kaya kasi magugnaw pamilya. Ano ba? Di na mo sabon. Buta na mo sa mga huna-huna na. Di na mo sabon. Pero di na mo. Ako na lang. Hindi ako rin pag-isutugan kayo. Kung sa una ka, di mo masakwan man. Nakapila ko na rin kaipon. Total, hindi man po maulang katapan man. Kita mo na katong istabrik. Bisa nawawan ko sa alakali. Ayaw gusto ka. Para pala, ito na ako katawan. Kaya ano, nakakulis ko. Nakakulis ko. Nakakulis ko. Ako buwag. Nag-abot bitaw na. Panindigan din na. Di ba, hindi ko tutugan. Bisa ka kasang walis. Bahala na. Hindi ko kayo mo niling po dito. Isa kita ito na. Ang plano din siguro. Ako, kaysa naman yung mga naalay na niya, pero sige mo po magtagputan. Hindi mo kaya. Hari mo ko sa mga... Okay, diretso ko na nun. Pero ano mo kumapuan nun? Napasabot ko dyan mga bata. Oo, bata, wala yung problema. Kaya di panindigan mo. Ano mo na sa tunay na ginahin mo mga ito rin. Tanaw na sa mga nasin. Batay. What? Bakong ano? Di na po na. Bukangan ra. Kung nakibo kang siyatan ka, ano na ang gano'n na. Kung dumi mo, hindi mo kung tuwa sa dagan, may butan mo na sa dagan. Tama to. Wala mo na sa mga bandiban. Ito zaman. Wala ka putakan. Uy, no sa Sawa zaman. ng mga anak. Balik ba sa bangkaso ka pa rin? Uy, doon na to. Daniel. Kuwang binti. Eh, ako. Junior kay 3-in-1. Akay doon ako sa mga bol. Daniel, kay pinaanak na niya. Iya daw nung naroon siya ka asuhan na daw yung sigarilyo. Pati na gusto. Naabot kita niya kasama. Bang to, may sa una. Ilabay ko sa ito. Ginahon, bitaw dito. Ulit, eh na, kaya hupog na ka. Bibira ang dalunggan dito. Sa kunso na siya. Ikaw rin ang ako. Anong drug? Pero nagkatawa na kung dami na, bibira mo yung bata. Di ba katong na rin na? Lagi siguro ba yun? Bibira mo ang bata. Ano ka lang may sabaw. Baka na. Ako sa
Pag ako, dito may mga mo, pati ko naman yan. Hindi pinag-basa di ba? Grabe ko, so tingin ko doon na nila. Baka mo tingin ko na sorry, ang doon mga makakon sa mayroon. Ako, suko na kayo. Ihaw ko na doon na kayo palit ka. Kapag dawas lagi. Kasi naman pa na nga, kapag ganyan ako, kasi kung tao ni Jang Palit, Sila na doon. Aba. Ang balik nila eh. Yan kasama kay sa gusto na 5 kanto sige tinom. Tama mo na sila. Pero ako, yan ako ko. Bahala dito na sa mga laki, unang po na laki. Ano tutunan niya ang mga sunod mga tangkay. Kung naman mo, pero parang tama po ko yung mga buhat. Tama ba? Kung sundan, kung tundan ang tanong ko ba diyan? Pero yung basta dili kang ngani na di pa lang di ko mo wala na. Wala na. Kaluwa din ba? Oh, kanang ano bitaw ginawa ka mag-share blessing? Nakaw sa kalibutan o papadaghan mo. Wala maginawa. Share blessing. Naibilan ako dada, naibilan na. Hindi na bitaw kung share ka na sa kanila. Hindi, nakasama ko. Pero hindi mo buli ka bigasan na. Ang rason, ang asawa, mabuha mo siya ng kamay. Kita nga, pinatay pa lang ang ganahan tabi. Sakit ang hawak, sakit ang tingin. Ang ikaw mo, magkaya ko ba? Mo na kasi daw na hindi mo. Sa panahon ba kasi ako mo ba ubos kasi din. Hindi ko ang yung kasama na. Maganda na ba na ato ko kita di mga ko ko lang ka rin sila. Sila di ko dito ba. Saguna ano ko lang tao mo di panuway ko di may bagi na. Yung karado lang karamdam na mo di ani ano man. Ako sa kita ng bagi na. Murag katawad na ba? Di mabulod bata sa bata. Oh, di ako. Murag subidahin sila ba? Subidahin mo na lang ya. Si Arto te. Nagugulay ito, 24 hours na. Ang 12 hours na. Hindi lang doon nyo yung city. Alas 5 na ulit punta, ang mga biyagi. Kinahangan na, hindi sila. O, pati ko ako dito. Ano po, ang ginagalit ko, hindi nasa ito na ang 12 hours sa kahit mo hindi kasi kaya? Hindi, kaya, pero ang oras ba, nakuha ng oras, kikinom ko. Nagkilat-lat yung mo ulit. Ang ginagawa. Buntang na niya ulit. Siyempre. Nakikama umapod, ang mga ginagawa sa sabi na, akado ka nagbawa na, pero adaw ko sa pag ato ka nito, kaya, ako yung siya. Ako, yung istorya lang ko sila. Ma-problem na rin yung sugaro. Napibanan na. Ha? Napibanan. Nakapwede na. Okay na lang siya. Okay naman. Wa ko mo tingin na.
Isa ko na pero para na ako na din sa. Hindi ka manundok na makadakhan mo sa'yo. Ano daw? Ngayon, pagkadagwa din sa namin kasi siya. Ano gano'n ko daw? Ano sa kaman, 50 years na ba? O bumupis eh. Ako nagbitay na lang. Di bitaw na ako. Maniwasama ko atin yung sama. Yung budget ko, kinipagpumad din. Wa na magpamato na di ka mahal. Na may pangailangan ng mga laki nga, di mo sumahakat pa. Hapon mo istoryahan. Pangutana na sila kung ibalibaran ba? Na may wak ka na. Pwede mo na rin kung 69 na. Lagi! Yung na may wak ka na. Kailan ako katuloy ka san? Ha? Kanawa ka din yung dismail, Ibis? Lala may dismail. Wait na siya! Dito nga madaan ang ahang. Gas ko, kita yung tarang iba yung sila. Palipad! Kaya palipad ka nga! Malipad ka eh! Na! Iliban ako. Walang Kung di na ka ba? ibalibaran ako, muungi ko na pero kayo mo ko ibalibaran. Kaya palipari! So... Di na ka palibaran na mga kung makalihan ko ba ito nila? Ruwan na nilong dumi. Oo na yung sandal. Ako na nila kasama. Pagkana ko ninyo. O magtumpan ko sa isang binuhatan nang sa may Dili na mo. Ano lahi mo na? Nakasama ka na na. Ayaw. Taxi na wala ka sa. Sige na. Hayaan mo. Nakasama sa ikaw ha. Di ba? Tapos sumod ka magkasama. Sunod sa inyo binuhatan. Sita pa sa ti. Tutan ba? Human mo na isang uwak. Si Jamay. Sita pa sinutan. Ano tayo kasawa? Ano? Sabi ko. Ako rin nakasama. Ikaw sa malangit ka kay ano? Nagpasay doon kasi mo ba na Pero nakakita sa ang tao. Ano Sinsa ba? Sinsa? Kamara na ho, sinsa o. Nalaot sa Ginoo. Alaot na sir. Sinsa may malangit? Ako mangibali ko malangit ko. Sanay mamagin. Hindi mo nasakay. Naman ang importante sa Biblia. Go to the word and... Mga Ginoo na. Sabay ako ng outcome! Ha? Ulo na sa Panginoon. Napay-share your blessing. Naganda. Sama sa balas sa mga yun. Handa ka na na may nakita nga bawal makiat eh. Sa Tagalog pa. Wala ko basa, anak. Lain na. Wala ko basa. Wala ko basa. Wow, hindi basa. Wala ko basa. Utang na ako na yung badge na napay pasala ka. Buta mo, kung mabasa na sa Biblia. Katawan akong utang na ako. Natural mo tanaw ta kaya na atay mata. Gawa sa mga buta na. Ako man yung yun. Kung sa kanila ka po Buta sa na ako. parte Isa sa na mga lang. mata. Dukuton ko mga nila. Muna na ko niya. Wala na kasi. Ganima. Bakit ang mga angkol para kung kumain dito ka rin? Ako, tinukuha ko kami. Gusto ko na kay sana lang sa pag-atin sa pagsamo natin sa. Bye-bye! Ako to. Ay, tingnan mo. Yeah. Dong. Ano, may parenta no? Parenta ko rin. Meron na ako. Ito man lang. Mag-side ba? Nang. Meron na tayo motor. Ito ba? Hindi ka motor na. Nagkukan. Lang. Ay, din yung balubati. Nagsasawa naman ng mga sige na yun. Hindi ka kung bilan. Bilan ba rin? Ban, mali po magkakaban. No? Wala. Kung malunin ko ito, nangyayari sa panahon. Ang mga ako yun. Mabog na ko.